I'm going to start the Yes, I'm the king. Yes, I'm the queen. So hello guys, my name is Lynn and welcome back to my channel. And please don't forget to like, share, and subscribe my channel and click the notification bell for more updates. So going to cook some caldereta. Let's start it. So punta na tayo sa kusina. Hey guys, what's up? This is me, Lynn. Hello mga baby! So yun, ngayon naman own version of caldereta. Sino ba naman gusto ng caldereta? So I'm now preparing my ingredients for my caldereta. So first, ayan, nag-chop na ako ng sibuyas at bawang. Then, ngayon mag-chop na ako ng carrots. So, kanina nakapagpalambot na ako ng beef. Ayan. Kaso wala kasi akong patas. So, I'm gonna use some carrots lang. So, yun. I'm going to start the Yes, I'm the queen. Yun. So, eto. Pinaiimitan. Medyo disregard yun na lang yung then, syempre, ang gagamitin nating oil para healthy is star margarita. Let's see kung ano magiging kalalabasan ng ating own version ng Okay, now let's put the unahin ko muna ang nung college ako, nalaman ko yung sauteing at saka sa pagkakaiba nila. Yung isa, ano na yung version? Pag saute, nilata yung una yung bawang. And pag isa yung isa, dalawang curves yun sa pagluto. Yung isa, inuguna nila ang sibuyas. Ayun. Guys, namubo kayo. Then, put the pag medyo brown na siya, syempre, kita niyo ba? So, medyo brown siya. Then, let's put the sibuyas. So, hayaan muna natin siya. Nilaksan ko lang. Wala kami apron. Wala yung apron. So guys, paalala, pwede kayo maglagay ng apron para hindi magtasik. Ang hindi madumi yung damit. Okay lang kasi naka-block naman ako. So, no worries. Okay? So, ayan. Yes, the cooking pwede na kayong next, gonna put the meat. As you see, so, ayan. Pakulo, iaan na natin. And don't forget yung salt and paminta pepper para sa taste. So yeah. Siyempre, unahin ko muna yun habang ilalagay ko na yung gulay para sumabay siyang lumambot. So, hintayin ko lang siya na. So, syempre, para mas madali siyang kumulo, let's use the takip.
So, ayun. So, nakikita niyo naman, umuusok na siya. Oh. See what happened to my dish. Yeah. So, Yan nga. I'm planning to put the milk first. Milk at first. Palagyan na natin siya. Para umanghang. lagyan na natin siya lagyan natin siyang konting tubig para maano yung carrot. Water red para sa ating carrots. Sobrang yung baka ko, ang sarap nito kainin, guys. Ang sarap nito kainin, mga kabibig. Ang sarap niya. Kasi sobrang lambot, sobrang tender ng beef. Ang arte ko doon. So, ayan. So, ano ko ulit siya. So, takpan ulit natin. Hayaan muna natin siyang kumulo. So, para maging tender din yung carrots niya. Okay? Medyo pasensya na sa ingay kasi naglalaba ang namin. Open ko na siya. So, relaxan ko konti yung apoy. Kanina hininaan ko siya habang nagsisimmer para hindi maano yung baka. So, next, I'm gonna put the mushrooms para sumabay din siya sa pagluluto. Mushrooms. I will put some. Adjust nyo na lang yung So, lagay ko na yung liver spread. Medyo init na ako. Ilagay na natin yung tomato sauce para lagay lang natin yung tomato sauce. Ng tomato paste. Even in your desire naman po ng tomato sauce. Tomato paste kung gaano ka ba. Natin. Sarap. Sarap. Kailangan lang muna natin siya. So, lagyan natin siya ng konting labang patis. Lagyan natin siyang konting toyo. Okay? Silver spoon. Para medyo siya. Pero guys, dapat kailangan yung mga pinagamitan nyo, syempre, iinisan nyo. Kasi, diba, ang pangit naman tignan kung sa dirty kitchen na nga, gagawin mo pang dirty. Ayun. So, linisin muna natin yung mga kalat. And then, serve na! Food! All set na. So, magsaserve na tayo using this bowl. Kasi, all set na. Patayin ang kalan. At paalala, huwag niyo pong kakalimutan ng kalan. Kasi, it causes sunog. So, ayan. Maglalagay na ako para mag-serve na sa